Hindi ko alam yung dangran, pero ibig sabi dito, titaraking nuang tikaruba. Dalusan kin simpain tibalay ti asom. Help! Send help! Ilong namin dumudugo. Good morning! Dito kami natulog. Sobrang lakas ng hangin. And ang lamig. Ito yung aming sleeping situation. Ayan, ganyan siya kahangin. Pati ang hair ko hinangin sa labas. Morning, darling. Yan, kapag binuksan ko ito. Tcharan! Yan ang makikita. So, ngayon ay 7 o'clock and kailangan na mag-prepare para mag-work. Pupunta kami ng Candon para mamili ng mga stocks para sa aking shop sa Vantage PH. And Miguel! Good morning, Miguel! Miguel! Ayan na sila, ayan na, Matet. Tatlo na silang nag-aabang. Where's the rest of the gang, ha? So, ayan, yan yung makikita mo. Sobrang, ay, ang lamig, ang sarap. Buti na lang, meron kaming comforter. Morning, Inday! Hindi sumakit ulo mo? Gising na, ipagdadrive mo na ako, darling. Dito kapag sa labas kami natutulog, mas maaga kaming nakakatulog at mas maaga kaming nagigising kasi mabilis lang lumiwanag dito. Nagigising ka kahit ayaw mo pang gumising kasi sobrang liwanag. And so the chorus began. Merong kumakatok sa gate. Si Cookies hindi makontain ng happiness. Bakit ang kalat dyan? Bago tayo umalis, syempre kakain tayo ng breakfast. Nagbabagong buhay na kami. And ang darling ko nag-edit. Hi! And ang aming food. Meron kaming Japanese table. Fish na may sabaw. Anong tawag dito, dear? Sabaw fish. Sabaw fish na niluto ni Rambo Ruiz at masarap siya. So, ayan, we are ready na lumabas at pupunta ng Candon para mag-curate. Itong aking outfit. Iba sana yung suotin ko pero sobrang lamig. Kaya ito na lang. Face mask, check. Alcohol, check. Tissue, check. Asawa, check. Asawa, driver, check. Ginugulo ko yung kanyang life. Meron siyang plans for today. Pero, kailangan ko ng driver. Ayoko na mag-commute. Ang hirap-hirap mag-commute ng ngayon. Tally the dog, check. Hindi pa. Kailangan namin silang itali kasi we have to open yung malaking gate. And kapag hindi itatali, mauna pa sila sa amin. So, itatali ko muna sila para makalabas yung tricycle. Yeah! Si Matet ay hahawakan ko na lang para hindi siya tumakas. So yan, nakalabas na yung tricycle and ngayon ang task is pakawalan yung mga dogginess para hindi naman sila kawawa. Alam na nila yung drill. So, ayan, we are so ready. Sana marami akong mga mahanap na mga dresses and mga worth keeping and worth selling na mga damit.
ready ng aking beautiful driver. Darling, are you ready? Let's go. Let's go. Kalagayan ng aking hair. Pupunta siya sa mga pamangkin namin kasi mahabang oras ako mag-ukay. So ako ay mag-ukay. Nangyari sa aking hair. So ayan. May mga napili na ako. Cute. Umangom na ibatik ang mga may niinang kaya nga nagluka di ang pretty. Kaya mainit parang natulang pagpare mo si kada to ano. Dito yung mga dresses. Let's see kung may magustuhan tayo. Na-late na ako kaya ano na to, mga napagpilian na. So, nakapili na ako ng 8 pieces dito kay ate na mga dresses. Tapos doon 5 yata or 6. And itong aking friend. Say hello. Hello. Ayan, nagbubukas siya ng... Kakabukas na nito, te? Kasi ngayon lang? Oo. Kailan nyo binili yan? Kahapon. Ay, talaga? Sakto ang dating ko. So, nagbukas sila ng isang bale, yung mga Japan dresses. And, alam na nila ang drill. Pagka nandito ako, sineseparate na ni ate yung mga tingin niyang magugustuhan ko. Tapos, mula dyan ako pipili na naman sa kanyang mga pinili. Titingin mo na ako sa naka-display, ha? Kumayaman to si ate. Dalawa yung kanyang, pwesto. Kaya dun muna ako sa naka-display. Tapos, mamaya ako pupuntahan yung dyan. Uy, ang cute! Uy, madam, I like this. Ang ganda. Ano to? Palda? Oh, marami pa dyan. Ay? 10 pala. 10? Sige, sige. Good, good. Oh, dito pa ubahay. Ay. Oh, mga palda pa to. Uy, ang gaganda! May palda! Sige, sige. Uy, mukhang happy ang aking ngayon. Pag-curate, look at the colors. Ooh! May mga nakikita akong mga kulay. So, let's see! So, ayan, itong aking pile of ukay. Ito na yung mga pinili ni ate at dito ako mamimili. Tinanggal ko na yung shoes ko para makaload ako na maayos. Mayroon upuan doon ba? Okay lang. Ganda sana Ayan, ang dami mga pretty sana pero may mga issue. It's either may mga dumi, sunog-sunog, yung iba may mancha and ayoko na mag-venture sa may mga mancha kasi ang dami ko ng mga binili sa ukay na merong mancha. Tapos inisip ko na kaya kong ayusin. Pero pag uwi sa bahay, hindi ko sila kayang ayusin. So nasisira, nasasayang. Pero itong bale na binuksan niyang bago, parang wala masyado akong super type. Pero I'm happy. So ito yung process. Yan, dyan, sa iskinita na ito. Itong aking paradise. Papunta sa isa pang ukay shop and sana meron silang sale para marami ako mabili and sana marami maganda. Sale nila ngayon. We are on sale. So let's see. Thank you, Dad. Ayun, isa lang yung dalawa lang yung nahanap ko para sa paninda. Pero meron akong nabili na para sa akin. So, it's good. So, babalik ako sa ukay shop na pinuntahan ko kanina para kunin na yung mga napamili ko kasi halos lahat ng mga ukay ay napuntahan ko na.
So ayan, mainit pero nag-enjoy naman ako sa process. Ngayon ay mag-aalas 12 na at magla-lunch na rin and I'm almost done. Hindi po. Bali 400. Okay. 400 lang. Thank you. So ayan, I'm done. And ito na lahat ng mga napamili ko. 3, 4, 5, 6, 7 plastics yung aking mga napamili. And meron pa palang isa na nakalimutan ko worth 80 pesos. Nakalimutan ko siya at wala na akong pera. Kaya hintayin ko yung darling ko na dumating nang meron akong pambayad. Yun, happy ako sa mga napamili ko kasi ang daming mga magagandang mga dresses. Wala lang vintage tops. Pero puro dresses. So, excited na akong buksan sila. Hintay ko na lang yung darling ko na sunduin ako dito para uwi na kami or baka mag-visit pa sa mga pamangkins. Uy, ang ganda naman ito. Dress pambata. Hi, darling! Namiss mo ako? Pogi-pogi mo naman. Watch ka? Sige. Wait lang. Pasok ko na ako. Yung Ang cute. Patingin. Sino yan? Sino yan? Tsura na ito. Bakit may ganyan ka? Kumain ka ba ng ice cream? Ha? Ice cream? Patingin. Saan si mami? Pakita. Uy, ang gondo-gondo ng mommy. Oh. Gondo-gondo. Papakita niya yung mami niya. Maganda daw yung mami niya. Mami? Paano nakakatulong sa'yo modules? Anong sagot mo? para Lalaki yung brain mo? Nakakalaki ng brain yung modules? Dito kami ngayon sa Pamangkins and ngayon ay nagmo-module legend. And dumudugo yung ilong namin dito kasi Ilocano 101. Yung mga questionnaires nila ay Ilocano at lahat kami mga Tagalog at Ilongga. Oh, darling, basahin mo. Kumusta ka? Kadagiti na palabas eleksyon, maawatam ti personal ken general space. Ti daytoy ng eleksyon, maamuam ti kay papanan ti personal ken general space, babaen ti parag-adal kadagiti kang runaan nga adi ti sala nga tiklos. Diyan mo no anya ti tiklos. Daytoy a module ket makatulong tap na maawatan yo dagiti na duma at dance terms ken steps. Babaen ti panag-adal ti sala at tiklos. Naragsak a panagsusursuro ba? Nagmayat ti panlukat nga mensahe. Sabi niya ay, kumusta ka na? Ay, sabi niya, itong nakalipas na leksyon, naintindihan mo ang tungkol sa personal space. Help! Send help! Yung ilong namin dumudugo. Lalo na si Birning. Pamangkin namin grade 3. Hanggang kailan ba? Si kayong Ano gagawin ni Kuya? si kayong buya dato yung vlog nga Ilocano. Help! Send help! Anya nga ron dagiti mai bagayo nga sikreto tapno maawatan mingan nga nalaing dagito yung dato yung Modules. hanglang nga modules dahito yung lingwahe. Okay, ito yung sinasagutan namin. Umno daw yung sagot kapag yes. Saan nga umno kapag hindi pwede? Parang ganon. Number 1, pakanin kin painumin dagiti tarakin nga ayop. Syempre umno kasi yes. Pakainin siya kapainumin. Number 2, dadailin ti panag na idan ti aso. Ano ibig sabihin? Tabang! Number 3, ipakita iti veterinaryo ti tarakin no ada sa sakit na. Dali na yun, gets na yun. Pakita sa veterinaryo kapag may sakit. Number 4, guyudin kin dikan ti ipos ti tarakin nga pusa. Guyudin, di ba parang i-push or pull? Ang baka itulak mo yung
alaga mong pusa. Baka ganun ang ibig sabihin. Yata padigusin, dagiti tarakin. Paliguan mo yung pet mo. Yes man, ang pugi-pugi ng puto. After spending time sa mga pamangkin namin, umuwi na rin kami and doon kami dumaan sa coastal road para mas ma-enjoy namin yung hangin at yung view. And dahil nagutom kami, nagmerienda kami sa daan. Ano yan? Bawang, 10 pesos. Bawang? Kung umabot ka sa part ng video na ito, maraming salamat na sinamahan mo kami sa aming journey. Thank you so much sa inyong pag-support sa amin. Again, this has been Joanne. And you guys have an awesome day. Cheers!